Dinkwap Show. Sabagay, kahit naman tulad ng mga heterosexual na couples, sinasabihan pa rin hindi kompleto or hindi family kahit dahil wala silang anak. Buti nga tayo kinasal so medyo nabawasan naman yung The question. Dinkwap Show. Gusto namin linawin to ngayon pa lang, no? Being dink is not an attack on other couples' decision to have children. Hindi ganun yun Hindi yun yung pinupunto namin dito at ng ibang And you're not dinks. saying na yung decision na yun is better than others. No. The Dinkwap Show. Dual income, no kids, with a podcast. Hi guys, and welcome to another episode of the Dinkwap Show. I'm Rem. I'm Alvia. And last episode, pinag-uusapan natin about adoption. But, bago ako mapunta doon, mayroon tayong din nakakaligtaan na another or a few more types of dinks. Kasi, yung pinag-uusapan natin in the past few episodes is dinks na pinili nilang hindi magkaanak. So, I think there's a couple more types of dinks na pwede natin pag-usapan in this episode. So, the first one is paano yung mga couples na talagang gustong magkaanak pero hindi magkaanak. Yeah, yun na nga. So, yung pinaka-common I say would be yung married couple like us, Yes. man, woman, and they try for a few years, minsan more. Ngayon kasi there are options na, like science has helped, pero mahal siya. Oo, And mahal. hindi siya 100% sure na magkakaanak ka. So iba, they have a few tries about it na, tas minsan talaga hindi binibigay. So, yung mga ganun kasi nakakaawa honestly. Lalo kapag yun nga yung common kasi sa Philippines yung lalo pag matagal na kayo mag-asawa, Yes. tatanungin kayo like, every opportunity, di ba magkano? Di ba magkano? Magko-comment na picture nyo dalawa, kulang na lang anak. Parang sa atin Sobrang kasi, insensitive, medyo annoying. Kasi we choose na to. Pero syempre kung you've been trying and wanting a child and hindi nga nangyayari for whatever reason, syempre parang sakit naman nun. Oo. Grabe naman yun. We know people na ganon. We know couples na nagdaan talaga sa ganon. And guys, Yeah. it's heartbreaking. Sobra. No? Na sila talagang they really want to have children. Yeah. Tapos, hindi sila binibiyayaan. Hindi talaga sila binibigay. hindi binibigay eh. And, ayun nga. Tapos, makaka-receive pa sila ng ganyan sa Facebook, sa mga kamag-anak in nila. person In person. Sobrang insensitive, di ba? So, don't be that toxic tito or tita. Huwag kayong ganun. Ano lang. Just, I don't know. Hayaan nyo lang sila. Hayaan nyo lang sila. Ewan ko, kasi parang it's their way of small talk. Hanap lang kayo ibang topics. Kaya Ano ba naman wala yan? bang ibang topic? Paulit-ulit pa. Every Every time, Every reunion. May reunion season pa naman ng nitong nakaraang holiday. So, yeah. malamang marami na naman nasaktan. Marami na naman nagagawa ng lupa. Ano yun? Dividing property. Sa mga nanood ng dyan, ng Ng Wicked Wicked. dyan. No? So, Hindi yung Pinoy version. yung Pinoy version ng Defying Gravity, no? Ang matalino talaga tayo, kaya natin to. So, ang pangit na delivery, pero sige, pwede na yun. Ganda sana ng joke ko. So, wala eh. So, Butcher. hindi tayo pwede mag-stand up. Wala. But, there's another one. Ito, hindi ganong Even less common. less common is yung same-sex na couples. Oo. Na of course, lalo na pagka parehong lalaki, no? Siyempre, paano magkakaanak yun? At least yung pwede pa eh. Yung babae, pwede pang Pwede pa siya mag-conceive. maging biological. Biological eh. Yun. Pero, yung... Pwede rin na may
lalaki, magsasurrogate sila. Tapos galing sa kanila. May ganong option. May ganun. Hindi dito Yun nga yung problema. Sa Philippines, syempre, hindi pa legal yung gay marriage. Yes. And then alam ko, hindi pa din legal ang surrogacy. Mga ganun. Tsaka, yun nga, hindi kahit gusto nila mag-adopt as a couple, hindi yata pwede. Kasi nga hindi ka recognized. Hindi rin pwede. Hindi ko alam Hindi ko alam. Correct me if I'm wrong. Pero Sana kasi, pwede naman. pwede siguro isa. Pero kung dalawa kayo, parang hindi yata. Paano isa? Hindi kayo parehas tatay na ilalagay sa birth certificate. Iyan na lang, ite-technical na lang, no? Baka. Ewan ko again, di ako lawyer, tsaka daw taga DPWH. Oo. DPWH naman. DPWH. DSWD. Pero alam ko yun that makes sense kasi nga, hindi kayo pwede, walang space dun, diba, mother and father lang yun nakalagay sa birth certificate. Dahil lang hindi mapalitan yung form. Di ko alam. Again, di ko alam. So, feeling ko lang yun. Feeling ko yun talaga. Ayaw nila Dami na print. Ayaw nila mag-reprint. Hindi, pero feeling ko lang. Ano natin sa form na to? Kasi nga kung hindi pwede yung marriage between two, ba't nila papayagan maging parents? Masaklap, no? Unless pwede, di ko alam. Enlighten me. Kung may mga kaibigan kami na dyan or may mga nanonood na know more about it, malamang meron. Sana. Pero yun yung gusto kong ipunto na kunwari, ayaw namin mag-impose, of course, no? But, if you're trying at talaga sobrang, it seems to be impossible na, you could look into adoption na pinag-usapan naman namin last episode. Now, ngayong sinabi mo yon yung sa same-sex na couples na baka hindi legal dito, medyo mahirap, no? Sana man lang kahit man lang doon, kahit hindi na marriage, no? Kasi nga alam ko, hindi, kunyari kahit, nga kayo, parehas kayo ng lalaki, hindi ka talaga marirecognize as family. Diba? Kahit sobrang tagal nyo na magkasama. Alam ko gano'n So sad. Kasi pag, kunyari, tayo kasal, pwede tayo mag-common law Magiging common law, kayo spouses. Anong gano'n. So, it's just sad. Oo. Sana eventually. Sa bagay, kahit naman tulad ng mga heterosexual na couples, sinasabihan pa rin hindi kompleto or hindi family kahit dahil wala silang anak. Buti ka tayo kinasal so medyo nabawasan naman yung questions. Pero we got married kasi parang yun yung by law, may mga bagay na easier. It's easier. Kunwari, may mangyari sa akin, madaling mailipat sa'yo yung mga properties. Yeah, di tsaka di ba kapag na emergency room ka, hindi ka papapasukin kundi kay family. Yung mga practical na mga bagay na yun. Ang weird nun. Sobrang siguro. Sobrang weird nun. Sobrang sakit siguro nun. Hindi ka makapasok dahil hindi lang kayo kasal. Ang hirap naman nun. So, naging malungkot na yung episode na to. Oo nga. Asaya pa naman ang last episode. Sorry guys So, anyway, ano pa ba ang natin? Siguro, having said all these in the past few episodes, yun yung magiging primer nung Dinkwap Show. No? Yun yung magiging parang theme of the whole podcast. And aside from this, of course, there will be times that we will have life updates, mga friends. Ito. We will actually invite our friends over, yung mga nag-decide na maging dinks. At nagulat kami. Yung iba hindi. Wala lang. Friends lang. Oo. At saka yung mga ganun din. Yung mga friends lang. Parang may common theme lang tayo. Then, syempre, may mga paminsan-minsan, may mga bagay na sobrang wala namang kinalaman sa magiging dink. Wala lang. More about us, more about other people. Siguro, mga about business, yung mga businessman natin kakilala, paano sila na gano'n. I-interviewin natin sila. Kasi they have a lot of stories to tell. And these stories are very, very valuable. Yeah. Kami, natututo kami sa kanila. And we really believe na yung mga kwentong yun, dapat, they get recorded. Yeah. In one way or another. Kahit man lang dito sa kalokohan namin. Tsaka mapakinig sa 10 listeners natin. Ayun nga. Na sayang kasi magkakausap namin sila. Sarap nila kausap So, ayun yung magiging
parang content ng podcast namin. And really watch out for, lalo na sa mga dink curious or dinks, may ganon term. Natatawa lang ako sa alam ko, natatawa lang ako kasi. Kami hugusgan mo na naman ako eh. Kung ganyan kami mag-asawa eh, no? Naghuhusgahan. Imbis na maghatakan pataas eh. Kami yung couple na naghihilaan pababa. Kami yung epitome of the Philippine society. Microcosm. Wow, microcosm. Bumabawi. Kung kailan wala nang microcosm. Wala nang bearing. Wala na. Gusto ko lang ihagis yun. Pero doon ako nagulat din. Parang na-realize din natin nung binubuo na natin na yung notion na, uy, dink pala tayo. That's what it's called. Tapos na-realize natin na, ay, sa dami circle, din pala tayong friends. Sa circle natin, hindi lang pala tayo. No? And, ito pa. Gusto namin linawin to ngayon pa lang, no? Being dink is not an attack on other couples' decision to have children. Hindi ganun yun Hindi yun yung pinupunto namin dito at ng ibang And you're not dinks. saying na yung decision na yun is better than others. No. This lifestyle is not for everyone. Yes. Malay mo nagbago yung isip namin, Rem, di ba? Okay na. Everything's still possible. No? Baka kainin namin lahat ng pinagsasabi namin Tapos dito. de-delete namin to sa internet. Pero we just want the stigmas around, being dinks and, adoption, yung mga ganyan mga bagay, na mawala. Kailangan ma-normalize to na, you have that choice to actually have children or to not have children. That's on you as the couple. Dapat walang kinalaman wala namang ambag dun sa relationship nyo, di ba? Na magkaanak ka dahil lang sinabi ng na-pressure ka. Pin-pressure ka ng barkada mo, pin-pressure ka ng sama ng barkada mo yung nag-pressure sa'yo. Barkada? Nangyari ba yun? Sabihin ko dapat tita or magulang mo eh. Kaya nga eh. But sure. O kaya yun yung masama, yung mga tita mong umuwi lang every Pasko, tapos pinipressure ka, tapos yun nakakaramdam kayo Hindi naman kayo close. Hindi ka nga binabibigyan ng pasalubong. No. Misa bigyan ka chocolate, bigyan ka na ganun tanong. Oo, di ba? Parang dapat normal siya eh. Kasi may nabasa din ako online, yun nga yung parang dumating sa point na hindi na siya nagpapakita sa social gatherings. Yun na nga. Dahil nga lagi siya natatanong, nahirapan nga sila magka-baby. So parang ngayon yung... O kaya yung iba naman, na talaga sobrang snarky na sumagot eh. No? Yung parang, ikaw ba magpapaaral? So ikaw magpapaaral, mag-aanak ako. Ganun, di ba? Hirap-hirap ng buhay eh. Yung sa kapatid mo, di ba sabi niya sa nanay, wala pa kami bahay. Oo. Tapos sinanapan ng bahay. Sinanapan ng bahay talaga. Talagang gusto magka-apo. Ginawa niya talaga ng paraan niya. Hi, ma. So, actually, kasi yung pamangkin kong yun talaga yung first na apo nila eh. Sa side nila rin. So, wala silang asal sa amin. Sorry, guys. Wala. Na siya eh. Na-reverse uno card ko siya eh. Bakit? Di ba, sabi ko nga yung anak mo, talaga reverse uno card. Kasi I am forever baby. Siya lang talaga. Talaga naman. More than enough. Kainis. Anyway. Napakawalang kwentang ending. Tapusin na natin to. Thank you for watching another episode of The Dinkwap Show. And Ganun tayo. See you on the next episode. Sana may... Ito pang thumbnail to eh. Ito ba yan? Mukha bang heart? Thank you. Sana may guest na tayo next episode. Okay. Alright. Bye! You were listening to The Dinkwap Show.